Waki daw, waki. Kailangan natin ano natin yan para alam natin yan. Pwede hindi namin alam. Deb, ganda yung jacket ko ha. Oo, sige, gusto ko talaga. Jacket ko, di ko naman ginagamit eh. Yan ang gusto ko talaga, jacket. Yan na, nilagyan ko ng jeep shape. Ano ba nag-matic? Talaga na pala no? Send ko nga pala kayo cellphone. Hindi nagsalita si Otek, hindi ko mararamdaman si Otek eh. Wala tayong jacket, no? Kapit ako ng magandang saksakan. Bale, dalawa na. Dalawa na. Basta itong jacket lang. Ah! Saan yung ano niya? Sinong nagbigay nito? Ako yan. Ay! Kala ko binigay din nila. Eh, wala silang wire dyan. Dalawang jacket na yan. Oo, dalawang jacket na yan, matik. Yung inalis na yan, kailangan pa. Wala ko pang aircon. Ha? Pwede pa yan ano? So wala siyang bahay. Bahay. Dapat eto, dito na to. Ganda, bago rin yung ano. Lahat pala yung bago. Ha? Bago pati itong ano, oh. Eto, dito na to. Yan. Yan. Ang ano ko, the maiksi, no? Mixi lang. Pero abot naman. Abot naman kung sakaling dito. Abot. Abot talaga, sobra pa. Tsaka patatabihin mo naman eh. Ayan. Lingkod. Yan na. Next man. Ay, kailangan ng ano to? Red. Na. Platform dito. Tugtungan. Para. Ito yung lilipat natin dito. Oh, pag mag-ano raw. Kaso inaano, mawabasa dito. Ang gear, basang to lang yun. Ang ganyan na extending canopy. Diyan na dapat yan, maganda. Doon hindi mawabasa, mahaba yan. Ano, dyan na lang yan? Huwag yun, ano? Hindi, palagyan natin ng ano yun, oh. Yung yero. Oo, pwede. Para hindi naman ano. Para yung Iwasangge. Hindi, para yung pinopropose ni SIC na pag-usapan namin yung nakaraang gabi. Para ma-utilize mo itong space na to. Kaya para nga. kasi masikip doon eh. Oo, mga painante dyan. Ah, Masikip talaga. Palagay ng mayroon sa painante. suggest mo. May bago tayo display center. Baka pwede yan, baka mabasa. May ABR. Doon ito, ABR. Oh. Baka mabasa. Ituloy na Baka dyan. pwedeng lagyan ng ano. Tuloy na dyan ang ano. Oh, yun ang i-purpose mo. Huwag yung ano ka pang sabihin na mga ilalagay natin. Kasi hindi talaga papayag yun. Matagal mo na sinabi yan. Kung gusto nyo naman nila, papayag talaga eh. Sabi ko na yan. Pasaway lang talaga eh. Ano lang kasi, hindi kasi may benefit tayo nila inaasikaso. Bakit? Pag may benefit pa ako dyan, wala naman ako dyan. Sabi lang ako, bakit yung sinasalgi? Kasi, sabi ko, wala ko dito. Pwede mo kanya, malagay yung
May binili mo ano? Matik na yan, wala na akong start. Yan na yung permit niya. Basta pakunin mo na yung screenshot niya. Ano? O bakit? Bakit yan? Ano yan? Ayun, ginagawa ko. Ano ang ano kayo? Per liter? Magkano per liter? Hindi ko alam sa Kaya wala. Bago na, DFCI na. Buti ko muna ha. Yan. Ayan guys, automatic. Pag may ground siya guys, dahil na mga to, automatic nagtitrip yan guys. Reset, trip. Alright. Bye-bye.